We are the Pineapple Family! Good morning! Monday, tapos na ang weekend. Ready na di ang mga things kagang iyang snacks for today. nice! Ay, ang iya lunch siya. Dito na siya na lang nagabay. Priority ang sabaw ha. Kung may sabaw ha. Ha? Kung may sabaw, sabaw. Kisa kay mami, si daddy na lang madulong kay dugay-dugay naman iya nga dulong ambot na lang. Wait lang ako lang. Bao perte. Bao perte. Ay. May kaya ko? Wow! Hindi ko kaya. Daddy to the rescue. Bye-bye! Open, open. Pray review ha. Ha? Wala mo na what to do ha. Bye-bye. Ulan tudo mo. Nagsabi no? Nagsiyaga lang yun. Wow, William Roy. Hello everyone. It's a good time. And samula kami nagbuwa ni Daddy hapon na. May training na sila, so hapon na sila mahuli na naman. Back to the ball game. Let's go back to the ball game. Weekend vacation is over. Amin ako makabakasyon no? Pag-abot sa balay. Trabaho. Kag ulobraho naman mga tubangon. Wala na sila. There he is. Good morning! Good morning, Tuesday! It's time to go to school naman. Ang gwapo-gwapo ni... Wow! No? Mapod ka? Walang fish yun. What? Good morning! Mapod anay kami. Madulong mo lang kami. Tapos puri man. Doy no? Kesa na kay mami, parang hindi ka na ito karong mag-kiss na. What's nothing good? I love you. Bye, do. Love you. Listen, pray. Ha? Ito na sa bye-bye. Guys, sugat time na. And, abot. Huwag din sa balaga tumpun sa iya magdalan mo. Ha? Balala na karong ano man natapok dito sa iyang sa subject niya wala sa dalasang iyang mga iyakinanglan nga dalanpon ikapi lagi siya pamangkuton kagabi may harap pa kinanglan may harap pa assignments wala na kuno wala te ay kay nagchat sa amon wala gid sa may nakakita sa chat niya ay ambot na lang ay man ako nakikan hindi man na nami bata. Madwa na gid kami na gin-chat niya sa group chat namo. Wala gid sa may nakakita sa tukukot no. Ito lang. Iya training. Hapit kami di anay sa rob. Kay mabaka na lang kami sudan. Good morning Wednesday. Another day and it's raining outside. None. Raining. Upod ko anay sila pa. Balik lang ko dayon. Upod ko. Dulong. Kasi mamaya wala na may nalipatan? Ano? Cellphone mo? Ato naman. Katawa na to. Oh, karon sa gabi. Yay, dulong naman with mommy. Love you. Basi lipat-lipat naman ha. Pagwapo gida ang baby no. Yes! Wapo na. Wapo. Woo! Ay, na sa school. Bye-bye do. Kisen gid ha. Okay. Bye-bye. Ito na sa go. Lag lang saan tugwa. Thank you. Thank you. Thank you. Yay, kagawa na kami sa longga naman. Sugat-sugat naman kami sa amon baby boy. Ika-request siya sang iyang gusto mo kanon. Upod na lang kami kaon. It's so dark na.
Okay, nag-shooting pa ni sila yawo. Let's go home. Let's go home kung makaon. Good morning, Thursday. It's time to go to school again. Sige na, sok-sok na sapatos mo. Big panda. Let's go! Opo naman ko. Si Cooks Billet. Ang naman kami. Sa amon gwapo-gwapo. Kisa na yung mami kani. I love you. Listen, diba? Pray, ha? Ha? Bye-bye! We're home. So, amon ba rin daddy magsugat sa iya. Baka na lang kami din sudaan sa may kilid to pala. Kaya parang may ara kami pang sudaan sa amon nga branch. And now it's time for me to pakaon kay mother. Nato na ni. Ihumok na ni isa pa ang tabla. Tanom ni Papa nga dako-dako ang saging. Nakabudlayap. Ako niya ang saging niya. Galing ang pinakadako nga part. Tutukuno kay Panyang. Ito ni. Humok na siya. Hindi naman siya upload pero do kulang-kulang pa. Tani mga buwas pa ni Guro. Pero tamis na sa. Si daddy yan nag-harvest ang amon nga rambutan no. Amon na iyaya. Ako na video ako di bago lang kaon saging. Siya rambutan. Excuse me. Pag may itinanim, may aanihin. Tapos na sila practice. Try na lang kami mag-dinner sa food hub. Let's pili the food. Ano yun ang mga food, oh. Ito yung chicken as usual. Pwede mo damon servings ng chicken. Ito yung ako ni gamay, ha. Dati dagko-dagko man, oh. Let's eat. Good morning. It's Friday. Malipatan pa yung bagkag. Okay, sa kay mami. Isa ni? Maupod ka man ba eh? Oo, maupod ka ni. Sige. Maupod naman ako, pero mag-close ko ang gate. Eh, long time naman. Nagabok pa. Kiss naman. Love you. May hangout na sila karon. Pero, yan, nadala yung cellphone. Kailangan, hindi bawal man kami yung cellphone, di ba? May klase, no? Bye, Doy. Huli na kami. Baka si daddy yan isudaan naman for brunch. No? Wala man yung lumpia. Lamba. Hiniling mo na ano. Okay. Hello guys, ari kami sa Merimart. Before kami magsugat sa hangout nila, Doy. Kaya pa sila yung-hangout, no? Early pa sila nag-out kagina sa klase nila. Oo. Kay may mga seminar, mga teachers. And then, wala man sila training sa basketball. So, kundi early pa sila nag-hangout sa mga, ano niya, mga classmates niya. Kami ni daddy, maninda kami. Anay din sa Marimarto. Maninda sa diaper. Timing may stocks, 4 na lang kabilog. Kuha ko na lang tanan. Kag ang pants nga duwa. Mo bit-bit ba? Diaper ba? Wala to din sa takoyaki kung ang gin-order. Tambay kami din ni daddy. Dili kami makaon sa amon nga. Ano kayo yun? Takoyaki kag ano na? Portuguese kilibutan. Okay, parang sugaton dahil si Doy ito sa ilahang outan. Good morning! Go na sila. Kaya ma-training ni sila o. Doy. Kiss na, mami. I love you. Hi guys! It's raining. Halika kainan. Sanay wala. Guys, it's raining. Wala, gila mo gawa ka. Wala galing ang video yan. So anyway, sali kami sa school. PTC kaina. And we're going to Panay. Kay it's gonna be a long weekend for us. Kay asa sa Tuesday wala sila klase because of PTC. So subong nag-start ang PTC sa
Sunday. Tapos Monday, Tuesday. Bayo lang ay natuod kami sa Saturday para diretso yaamon niya nga weekend kumbaga. And we are going to Panay sa La Casita. About sa PDC kay Doy-Doy, okay man usual ng mga sa mga kabataan. Pero good man siya kuno sa academics. Amo nang importante pa dito. Okay na. Bye-bye. Bye na kami. Lapit na lang kami sa La Casita. Madulong no? Madulong sa Chimpo. Pero ari kami diyan. Maaga pa. Oo, aga pa hapon na nito. Mag-4 na. We are open. Pawa Beach Resort at Agaleyari diri ang La Casita. Casita? Source Casita. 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 Yun na. Ano na ne? I know. This is La Casita. Sudok. Yun na kami. Tin. Naman food. Snacks lang kami kay karon na dinner naman mo. Hindi kami to kakadto kay mega construct. Bye, La Casita. Dito. Dailang. Bye. Let's go. Huwag ito ito. Nakakatuan subong nga bago ba? Ang latipas na. Ang bago mo na. Tipas Seafood Grill and Restaurant. Pero time to eat. Thank you, Lord. Good morning, it is Sunday. Before kami mag-go sa Iloilo, ma-harvest anay si Doy-Doy sang ramutan. Nya upod si Papa. Uy, naka-yellow pa ka mga duwa. Na, ara lubaga ang ano nan. Twist, na. Twist. Wow, hala. Wato. Ari pa di pa oh. Ato pa oh. Dede, kata to doyo. Ito na ni tanan. Papawin kag si Doy-Doy nagka-harvest. Muna oh. Harvest. Mamukhag. Sa kabanyera niya. Hello, good morning everyone. Going to Iloilo naman kami. And we are going to be pila ka days kanya. Stay kami dito until Tuesday. Balik kami dito Tuesday na Sunday na subong gali. And kay kinanglan man ni Daddy mo pa Iloilo. So pud na lang kami since nga wala man klase until Tuesday. Very good man, timing man. Muscle twitching ko diyo. Wala bantayan ta wala. Diyo nagpitik-pitik muscle diyo na. Ba't makita niyo sa video nagagagulag-gulag. Kulang. Na. So, here na kami nag-breakthrough or breakthrough. Mag-drive-through lang kami diri sa Pasig kay gutom na kami. Para diretso man ang amon niya. Lakat. Yay. Kaon kami. Pundo na si Daddy sa halon para kakaon kami maayo.
Ari kami dito kami san agay. Lantaw kami kung may game subong. Kay malantaw si GJ Game sa mga basketball. Wa naman kami guys, wala gali di. Ang ba't mo diin? Check naman di ho kung diri ang hampang. Ale, lantaw ta. Nagsinghot lang kami di guys kay wala lang. Nag-drop by lang kami di. Alauna ang hampang pero volleyball lang ari diri sa Ateneo ya. Dito sa San Alcaina wala man to basketball. Wa naman kami di guys kay iya ka volleyball lang ari diri nga hampang. Ngita na lang kami anay matambay na lang kami anay sa SNR. Sa agin pero wala sa SNR. Chat ko na lang kay daddy gani ang kilala ko parang please wala kami hampang gin man wala naglibot-libot kami. SNR na lang kami anay. Madang siya da ko no ho. Ay ako no magdunk da o dira o na. Ay naman siya diyo. Amo na? 64. Ari excited for you. Ang free taste. Naman si daddy. Hari na kami, di ma-check-in na kami. Ang iya libro, dalaya pa ko. Ay, may quiz sila ko, no? Buta ko na nung quiz nila. Basta dalaya ng libro niya, kinanglan niya nga studihan. Mag-amay ko nga mga, palangga ni mami. Guys, na kami. Nag-check-in na kami. Tapos maway-huway gamay. And then, go out na naman kay ni daddy. Dili ko na sa wasyong ang ang game. Wasyong. Basta. Te, tantaw naman kung may ari kidman. So, ari na kami di. So, may arag man game kay may nagbatian kong pito-pito. Okay na. Kaduwa na ni nga game ang ginalantaw. Naginasan ag CPU subong naman sa Yatsen kag. Ano kanini? Ang isa. Angelicum. Out na kami kay natapos ng elementary 17 under naman lang po. Going na kami. Kami dito ang hotel na lang ta. Ampay. Why kay maswinging siya kuno. May ako solo malam. Tikay bus. Klase na. Pero sila ya may klase. Taga St. Robert hindi taga. Show. Hi guys, we're back here sa amon nga room. Same lang kami yung hotel last week bala. But Dewey and Daddy ato na sila sa pool. Naligo sila tuya sa pool. Ako ya diri kuya, shower lang kuya. Tamad ko mag-swim kay pag ano pa lang basa na naman tapos ilisan naman. Right. Anyways, kaya prepare ko subong sang pansit. Hindi baka naman sa SNR. So do ano siya daw pansit bihon. Kinanglan lang maad lang sang hot water then ang iyang mga sauce. Nabaka kami dito manok dito man sa SNR. Dito lang kami sa poolside dayon kaon. Waiting lang ko nga para magluto ang pansit kagwan. May anabi si Daddy Kid kay glass noodles ni siya. Nakita ko lang karon kay ginaano ko ba. Natabunan ko pa yung natambakan ko pa kaano gani. Para maluto sila. Gin-drain ko lang siya. Look. Nani. Tanto na rin siya sauce. Wala ba ganun drain mo. Sige lang para hindi masyadong alat. Easy lang siya i-tear. Ayun na siya. Nasutangon dito siya, no? Namit siya. Pero namit siya sa sutangon. So, ready na. Nag-prepare na ko. Naog ay maapas ko to sigla sa room. Dito na kami dahil ma-eat. Here na kami. Hindi na siya. Amo lang galit diya. No, ano ba? Exclusive pa. Sa galiyaw sa pang kids. Guy!
siya ni Daddy to. Tapos na kami kaon. Dad! Dala nila ang volleyball. Thank you for watching. Bye!